Mga halimbawang pangungusap gamit ang simple future tense. You are going to cry. Iiyak ka. We will leave tomorrow. Aalis tayo bukas. Aalis kami bukas. He will help you find it. Tutulungan ka niyang mahanap yon. I won't give her a chance. Hindi ko siya bibigyan ng pagkakataon. I will love you forever. Mamahalin kita magpakailanman. Will it hurt? Masasaktan ba? They will be here in 2 hours. Darating na sila sa loob ng 2 oras. I think he is going to jump. Sa palagay ko, tatalon siya. I will take care of you. Aalagaan kita. You will be famous someday. Magiging tanyag ka balang araw. Later, I will wash the laundry. Mamaya, maglalaba ako. We will win the game. Mananalo tayo sa laro. When will you travel? Kailan ka maglalakbay? I will try my best. Susubukan ko sa abot ng aking makakaya. We are going to sleep. Matutulog na tayo. Will you wait for me? Maghihintay ka ba sa akin? I will be back soon. Babalik din ako agad. I will go to your house tomorrow. Pupunta ako sa bahay mo bukas. Will you join me here? Sasamahan mo ba ako dito? It will rain tomorrow. Uulan bukas. I will close the door. Isasara ko ang pinto. Surely you will be happy. Sigurado magiging masaya ka. I am going to miss you. Mamimiss kita. When will you leave? Kailan ka aalis? I'll do it for you. Gagawin ko yon para sa'yo. I won't change for you. Hindi ako magbabago para sa'yo. This will be fun. Magiging masaya to. They're going to sing. Kakanta sila. We're going to church. Pupunta kami sa simbahan. Pupunta tayo sa simbahan. You will leave me too. Iiwan mo rin ako.